Hi guys, so Sunday na naman at yan kakagaling po natin sa church visit po natin sa Tarlac at ngayon ay dumiretso po tayo ng Tim Hortons. So as we celebrate the International Coffee Day, actually kahapon pa yun pero ngayon na lang natin i-celebrate. So kunwari nasa Canada po tayo, so pakapi-kapi lang. Ayan guys, so actually ang haba po ng pila kasi linggo ngayon. Pero syempre nakisuyo na lang din po tayo. Ayan guys, so nandito na po ang ating kape and ang ating donuts. Ayan guys, actually gusto ko nang pumunta dito matagal na. Pero ngayon lang ako may kasama, syempre, 'di ba? So alam nga namang solo natin pumunta dito. Ayan, mas masaya pag may kasama. So in-enjoy na po natin ang pagkakape and syempre wag nating palagpasing mag-picture sa CR. Ay, video pala yan. Okay. Ayan, after po namin dito sa Tim Hortons, kwentuhan, kaya ginabi na po kami. And nakapag-decide po kami na mag-dinner na lang din po dito. Ayan guys, pero punuan din po yung kainan, kaya pumunta muna kami saglit dito sa likod. So para po siyang airport guys, no? Ayan, dami pong ilaw, so pahangin po tayo. So ang sarap po ng hangin dito habang hinintay po natin ang pila natin dito sa Romantic Baboy. Ayan guys, so pagkapasok po natin, ayan, kain na po kagad kasi gabi na. Ayan, mahirap po bumiyahe ng gabi pero syempre food is life. Ayan, so sangyup po tayo ulit. And maganda dito guys kasi ang dami pong iba't ibang karne na pwedeng pagpilian, pork, beef, and yung duck na meat. Ayan, and kumuha rin tayo nitong watermelon juice nila, napaka fresh yan guys. So grateful and thankful sa ating mga kasama ngayon and sobrang enjoy ko ang aking linggo. So back to work ulit bukas. Thank you for watching, bye bye.